Hello and welcome po sa panibagong video na ito para naman sa review and testing ng Hoyoma Circular Saw HT-CS1400 na nabili ko po sa Shopee. Check nyo na lang po ang previous video ko para sa unboxing nito. Ito pong Hoyoma Circular Saw ay masasabi kong pwede pang bahay at mga simple DIYs or pang personal na gamit. May kabigatan nga lang po ito para sa isang beginner dahil 4 kilograms ito. Tamang-tama po siyang pang beginner kasi mura lang para sa praktisan. Kung sakaling masira agad dahil hindi naingatan ng ayos, hindi po masyadong masakit sa bulsa. Kumpara naman sa mga mamahalin na 3 or 4 na doble ang presyo kesa dito. Ang front knob handle po niya is rubberized pero matigas. May katamtamang laki at simple lang po ang design. Ang motor housing naman is solid plastic. Ang main handle po is part rubber na matigas at part plastic. Ang base plate is solid metal plate pero manipis kumpara sa mga kilalang brand na mamahalin. Kung mapupunan nyo, simple lang din siya. Ito yung spindle lock button niya pag hihigpitan o aalisin ng blade in case gusto nyo palitan. Ang lower blade guard is smooth ang galaw at maganda ang hila ng spring. Pagdating naman sa mga pros and cons, ito po ang isa sa cons na napon ako dito sa Hoyoma. Ang sabi sa manual, ito daw ay safety button or child safety lock na kapag aksidente na press ang trigger switch, hindi basta-basta aandar ang motor na magiging sanhi ng aksidente, especially kung pinakialaman ng bata. Pero hindi po ganun ang obserbasyon ko. Para lang kasi siyang trigger switch lock na kapag pinress nyo ang trigger, then itong button, maglalak ang trigger para sa tuloy-tuloy na pag-andar ng motor na hindi nyo na kailangan papisilin ang trigger switch. Medyo hindi po maganda ang features niya sa part na ito. So ingatan na lang po natin at ilayo itong circular saw sa abot ng mga bata. Isa pa po sa mga napon ako is yung depth adjustment lock. Masyadong mababa ang posisyon at lumalampas na sa base or halos sumasayad na sa kahoy. Kailangan nyo pa iangat ang buong circular saw para mapihit nyo ito. Ito naman ang kasamang free blade na Hoyoma din ang tatak. May sukat na 185mm or 7 1/4 inch at 24 teeth siya bale. So ikabit na po natin. Kailangan po ay nakapress ang spindle lock at sabay hawakan nyo na din ang lower blade guard lever para may pasok po natin ang blade. Siyempre, alisin po muna natin ang blade bolt at first outer washer gamit itong kasama niyang Allen wrench. Ito po ang second outer washer. Dalaw po kasi ang outer washer niya. At ayan naman po ang blade shaft. Ito po ang inner washer niya. Siguruhin lang po natin na nakatama ng ayos yung blade sa shaft. So balik na po natin.
Paghihigpit ng bolt, press lang po ulit natin ang spindle lock, pero kahit di nyo na po hawakan ng lower blade guard lever. At ito ang rip fence niya. Solid metal siya at nakaukit yung mga markings. Simple lang ang rip fence niya. Pasok lang sa slot, then higpitan gamit yung lock niya. Yan, ready na po, kaya testingin na natin. Tatlong klaseng kahoy po ang ginamit ko pang testing. Good lumber, coco lumber at paluchina. Safety first po muna. Importanteng magsuot po tayo ng protection sa mata, tenga, ilong at sa kamay. Subukan muna natin sa paluchina. Maganda naman pumutol ang blade. Makinis kahit papaano ang mga edges sa paluchina. Subukan naman po natin sa good lumber. Ganon din sa good lumber, smooth din ang mga edges. Last is itong coco lumber. May kaunting tear out or splintering sa mga edges sa coco lumber. Pero kinisin nyo lang ng gloves sa kamay okay na siya. Ngayon, subukan po natin ang bevel cut na 45 degrees.
Ayan po, naka-perfect 45 degrees angle cut naman po tayo. So ayan po ang review and testing ko sa Hoyoma Circular Saw HT-CS1400. Linawin ko lang po na ang review pong ito ay base sa mga simple at basic cuts lang na maaring gamitin natin sa araw-araw. Kung meron po kayong mas extended or malalim na review para sa paggamit nito, share nyo na lang po dito sa comments. Sa tingin ko naman po ay tatagal ang circular saw na ito kung pambahay, personal DIYs at mga simpleng gamitan lang. At hopefully ay tumagal nga po itong nabili kong ito. Palike na lang po ng video and mag-subscribe po kayo sa channel ko for more unboxing, DIYs, reviews and whatabouts. Maraming salamat po sa panonood.